Ano nga ba ang unang pumapasok sa isip niyo pag sinabing Alaminos City? Siyempre, island hoppings na yan sa 100 Islands. Dito sa Lucaport, dito may sakayan papuntang 100 Islands. Tara, samahan niyo kami, barkadang GMP. Hi! Right now, we're going to 100 Islands. Tara, di tayo. This time alone, more than enough. It's me above. Kayo! Hindi kayo kuya. Kuya, ayaw nyo. Pagkatapos maputol, tikman dito. It tastes nice. Parang I can feel the garlic. Parang may nakakaiba siyang taste na hindi ko malasaan sa mga ibang longganisa. Kaya pala paborito ng mga Pinoy ang longganisa kasi ang sarap. Parang ang kakapal ng leaves nila and parang yung roots nila, it's above water. Maganda, refreshing yung view. For me, peace of mind mo. Ibang-iba siya sa mga napuntahan ko before.